nakakita din. Okay lang ito. Doon din ako galing eh. Galing ako taas, umakyat, tapos tumambay ako dyan. Bakit ka doon? Bakit ka doon? Doon. Nakaikot-ikot ka na. Ganda pala dito. Hindi ko alam mo kung lago na doon. Hindi ko. Ito mga alak namin. Okay. Oh, dahil wala kang bibig-bibig. Sa'yo yan. Oh, ganon. Laksam na ka sa ito,